Hello mga kaprobinsya, kumusta kayo dyan? Magandang hapon sa inyo lahat. Yan man sulok ng mundo. Hello mga kaprobinsya, nandito naman kami ngayon. Yan mga kaprobinsya, hi, magsisimula na kami ng maglilinis. Kasi itong lulutuan namin ng nyug. Nagsisimula na si Paring Damil. Ang kaprobinsya, nagsisimula na nagbabalat ng nyug. At kami, lilinisan itong lulutuan. Hello mga kaprobinsya, kung saan dito kami ngayon. Magsisimula na kami mamaya magkasalang. Lutuin na namin yung mga nyug. At marami na yung natambak. Nakatambak na nyug. Ako naman, gagawin ko, tanggalin ko yung mga bao. Ilagay ko dun sa dulo. Ngayon, isa lang nagbabalat kasi wala pa yung kasama niya. Yung mga bao, ang dami. Tanggalin ko yan. Lalagay ko dun sa unahan. Kain na rin. Ano, pagka. Pagka na kain, ako yung halagay ng bao. Wala pa kasi yung nag-uuling ng bao. May ginagawa pa daw. So mga kaprobinsya, pinapatihaya namin yung mga bao. Para hindi masyadong matulog.
Hello, good morning mga kaprobinsya. Kung saan nandito kami ngayon sa kuprasan. Mag-ano kami ng mga kinukupras namin. Kumusta kayo dyan? Tara na. Magsisimula na tayo. Tatanggal ng mga bao. Ay, ng kinukupras. Ano ba yun? Probinsya. Pakita lang yan. Ganito ang buhay probinsya.
kami mga kaprobinsya sa Bundokan. Bukas. Ay. Yan mga probinsya, ang aming tatanggalan ng bao mamaya. Ito yung nilulutuan namin. Ayan, hinisiksikan kasi masyadong bumuka na yung mga kawayan. Yan, yung ginagatungan namin. At ito na naman ang ilalagay namin. Sasalang na naman namin yung panibago. Panibagong salang na naman kami. Ayan, isang tambak, isang buong planggana yung buwa, tawagin. Ayan. Ito naman ang aming taga-balat ng nyog. Manoy Damel.